Kabayan, dito po kami sa Riverbank Center. Ito po yung Along Bonifacio Avenue, papunta po ng bayan ng Marikina. Ayan, papasyal ko po kayo dito sa Riverbank Center. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang hapon. Magandang umaga. Kung nasan man kayong panig ng mundo. Ayan po. Sobrang init po dito ngayon. Sige po. Sarap po. Ipapasyal ko po kayo. Sa loob ng ito po yung Riverbanks Arcade. Papapasok na po tayo ng punta ako kabayan sa Seymour Supermarket. Bibili po ako ng gulay. Mga hindi pa po nakakarating dito sa Riverbanks Mall dito sa Barangka, Marikina City. May bagong bukas po ng Baker's Fair. Ayan naman po si Jollibee. Baka naman Jollibee. Papasok na po tayo. Afternoon po. Ayan po. Supermarket. Dati po dito nag-work ako sa Seymour Supermarket as a sales rep. Sinshin. Welcome back po sa aking channel mga kabayan. Na po tayo sa Riverbanks. Bago po ako mamili, papasyal ko muna kayo hanggang sa dulo. Welcome back po sa aking channel mga kabayan, Donna Bicolana. Kumusta na po kayo mga kabayan? Ayan po ito yung webstore. Pwede isang bookstore po dito sa loob ng Riverbanks. Ito may bago po ang panginoon. And then, alam niyo na po, ang Marikina is the shoe capital of the Philippines. And nagaanan siya ako ngayon. Wednesday. Ayan.
po yung mga sapatos. Ibang tsinelas. Yan. Dito na po tayo sa bandang dulo. Meron din po dito, ipapasalo kayo, yung mga murang bag po. Katrina's Secret. Dito po ako bumibili. Buy one, take one siya ngayon. Mga bags po. Mura po dito sa Katrina's Secret. Pwede siyang panregalo, panbenta. Malawak po itong riverbanks mga kabayan. May mga outlet po ng Adidas. Mga branded po. Mga snacks po. Ayan. Sale po silang. Sale. Ayan, ikot na po tayo. Yan, may palaruan din po. Dati po itong off-price, kaya lang po ngayon inilabas na po. Ikot na po tayo. Yan, may palaruan din po. Yan po ito, oh, bakante na siya dating off-price. Sale po yung mga sapatos. Damit po lang. Meron din pong handyman. Papunta na po tayo sa Save More Supermarket.
Sisig Hooray. Ayan po. Ang damit nito. Ito po ang food court. Ang save. Mango, Daddy Sizzling, Charcuterie, ikot ko po kayo dito sa food court. Merong Goto Tops. Noodle style. Merong Calamansi board. Merong house bacon. Potato corner. Sisig station. Merong takoyaki. Merong Paris Choice. Corn dog style. Ayun, dito pala meron. Meron din the hot beans sila. Minsan po meron din silang chorizo. Meron din pong rice in a box. Bago to. Dati ko nagtatrabaho sa Seymour. Dito kami kumakain ng pizza. Shawarma shop. I love milk excuse me sa mga kumakain. Meron din po rito Robinson's Appliances. Ayan. Maganda po na tayo dito sa safe. Tingnan rin po mga items. Meron din salon. Sir George Salon po. Ayan. Ito tayo. Tanda-tandaan. Bye-bye na mga kabayan. Hindi po pa kalimutang mag-like, share, and subscribe. Hindi na po